mo hindi? Bali, tanggalin mo na. Gagamitin mo na. Tanggalin mo. Ubos lahat. Naingit ka lang talaga. Kahit ka naman ingit sa kanya. Mabait siya. May asawa ka na? May asawa ka na? Wala. Ito. May asawa na pala to. May anak na ito. Ito, may anak ka na? Ha? May anak ka? Meron. Ilan? Isa. Sige. Pero wala ka asawa. Wala. Anak mo, babae na lalaki? Babae. Sige. Kung babae ang anak mo, ilang taon ka na? 29. Ilang taon na anak mo? 7. Tama? Sige, kalasin mo na lahat para wala tayong away. Tama. Sige. Sino nagturo sa'yo magdasal? Panginoon. Panginoon mo si Kristo, Panginoon mo yung demonyo. Kristo. Tinuturuan ka ng aking ama na magdasal para lang manakit ng tao. Hindi posible yun. 11. Hindi yun ang Panginoon ang nagtuturo. Natin lahat, hindi ang Panginoon ang kadiliman. Inuutos pa lang kayo ng Panginoon Kristo na magdasal ka para saktan mo at naigit ka sa tao? Sinabi niya ba sa'yo? Kailan niya sinabi sa'yo? Hindi. Sino ba ang Panginoon mo? Si Satanas o si Kristo? Si Satanas. Kailan tinuro sa'yo ni Satanas? Para maingit. Hindi ka ba naawa sa anak mo? Gusto mo ba yung anak mo itapon sa impyerno? Mahal mo ba anak mo? Mahal ko. Gusto mo bang itapon sa impyerno yun? O tanggalin mo na. Ang Panginoon mo ay si Satanas. Wala kang magagawa kung yan ang pinipili mo. Wala kang makahiya sa iyong ama na si Kristo. Yung katawan mo yung pag-aari niya. Ubusin lahat. Tanggalin mo. Pag di mo tinanggal yan, bibigyan kita ng 5 minuto hanggang 7 minuto. Pag hindi mo tinanggal, ikaw bumili, nakapalaran mo, hindi na ako. Ubusin lahat yan. Tanggalin. Ano ako? Akala mo, lalaban. Ayaw niya naman. Lalaban. Ayaw. Lalaban. Ayaw. Pwede mo ako. Ubos. Ngayon, ha? Para wala sakitan. Wala tayong away-away. Kahit sa iyo ang dilim, amin pa rin ang kapayapaan ng aking ama na si Kristo. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan para hindi tayo mag-away. Ilang taon mo na siya dinadasalan? Tinatanong kita kung ilang taon mo na siya dinadasalan. Ilang taon mo na siya dinadasalan? Babae? 1 buwan pa lang. 1 buwan pa lang. Okay. 1 buwan mo pa lang siya dinadasalan, ha? Okay. Pwede ba ako magtanong sa'yo na simpleng tanong lang sa isasagot mo? Pwede mo sagutin, pwede mo hindi mo sagutin. Nasa iyong pasya, wala sa akin. Kung 1 buwan mo pa lang siya dinadasalan, magkakilala ba kayo? Ha? Hindi. O, sige. Paano mo siya nadasalan kung hindi mo siya kilala? Sino nag-uutos sa'yo dasalan siya? Tinatanong kita kung sino nag-uutos na nadadasalan mo siya. Kaibigan ko. Kaibigan mo. Binayaran ka ba ng kaibigan mo para dasalan ng babae ito? Hindi po. Yung kaibigan mo, matagal na kayo magkaibigan? Opo. May anak na rin ba yung kaibigan mo? Wala. Meron po. Penas kayo may anak. Opo. Ilang taon na yung, ilan ang anak na kaibigan mo? 2.
Dalawa. Ito isa, kaibigan mo dalawa, tapos ikaw isa, wala ka asawa. Wala. Ngayon, 29 years old ka. Ano ka? Maynila girl? Provinciana girl? Manay ko. Saan ka sa probinsya ngayon itong araw nito? Itong araw nito, nasaan ka ngayon magkukulam? Nasaan ka ngayon? Itong, Dito sa Maynila. nasa Maynila ka. Sinong katabi mo ngayon? Wala ka bang katabi? Wala. Nasaan ka sa Maynila? Sabi na sa Maynila ka pala. Wala kang katabi kahit sinong tao sa paligid mo o sa loob ng bahay nyo. Anak ko. Nasaan yung anak mo? Sabi ko. Natutulog kayo o binata ng bata mo o may kausap ng iba? Tingnan yung mata ko. Nakahiga ka ngayon? Opo. Katabi mo yung anak mo? Babae? Opo. Sinabi mo kanina babae ang anak mo, 7 taon. Talaga inopera ka ng kaibigan mo para kulamin ang babae ito? Sino naman nagturo sa'yo magdasal? Tinatanong kita kung sino nagturo sa'yo magdasal. 29 years old ka pala. Napakagaling na nagturo sa'yo. Saan ka probinsya? Nueva Ecija po. Sige, kalasin lahat. Yung totoo, tinanggap mo yung bayad o hindi? Bakit hindi mo tinanggap yung bayad ng kaibigan mo? May utang na loob ka ba sa kaibigan mo para pakulam ito? Ano ba talagang utang ng pagkagalit ng kaibigan mo sa tao nito? Anong sinabi niya sa iyo para kulamin mo siya na paboran mo yung ginagawa niya kasalanan o pagkakamali? Ano ba sinabi niya sa iyo? Anong pinakuha niya sa tao nito? Pangalan, damit, picture, etc. Ano? Buhok. Buhok niya. Ngayon, anong ginamit mo mahika para tablan siya, para bigyan siya ng bigat sa katawan niya? Anong mahika laban sa buhok? Anong ibig sabihin doon? Anong ginawa mo sa kanyang katawan lupa? Anong nilagay mo sa balikat niya? Ano? Bato. Bato? Mabuti hindi mo tinawag si Dave. Yun lang, wala na iba. First time mo mangulam o nagagawa mo na dati pa? First time. Sino nagturo talaga sa'yo? Kaibigan ko. Ilang taon din nagturo sa'yo magdasal ng kadiliman? 35. 35. Taga saan yung nagturo sa'yo? Taga saan? Sa trabaho. Sige. Maraming salamat kung nagkaroon ka ng preparasyon sa akin. Alam mo bang mali ang ginagawa mo para lang maturuan ang pagdarasal sa mahikamay? Meron kang anak na babae, wala kang asawa. Ito may anak din kong lalaki, meron kong asawa. Yung kaibigan mo may anak na dalawa, magkalayo lang yung dadang nyo. Nung araw ito natutulog ka ngayon at katabi mo yung anak mo. Paano kung hinahagis mo yung sakit mo pumunta sa anak mo? Paano mo kayo matatanggal yung mahikamong itim sa sarili mong dugo at laman? Kung paano sadyain mo kayang ibalik yan dyan sa anak mo? Gusto mo ba yung sakit ng anak mo magkaroon din ng bigat pangangatawan? Balik ka rin natin sa sitwasyon. Sino ba talagang Panginoon mo? Sinabi mo kanina ang Panginoon mo si Satanas. Sino ba ang Panginoon mo? Yesu Cristo! Kung Panginoon mo, Panginoon ko, bakit mo inuudyukan ang sarili mo magpatukso sa kadiliman? Sa inggit! Ganon? Kababaw. Magiging masaya ka ba? Kung sakaling mabigyan mo ito ng matinding sakit? Magiging masaya ba ang iyong anak kung sakaling dumating man ang panahon na papalapit siya kay Kristo at malaman niya sa kanyang magulang na marunong magdasal na masama laban sa kapwa niya tao? Yung bang ituturo mo sa iyong mga anak pagdating ng tamang panahon? Na matuto mainggit at galit at natutulog na may galit ang kanyang puso? Nagiging masaya ka sa ganon? Sino na ang Panginoon mo ngayon? Si Yesu Cristo o si Satanas? Si Yesu Cristo! Sana. Kung ano man ang iyong nilabas sa iyong bibig, sana maging totoo ito. Pero pasensya na. Kung anong ginawa mo sa labag sa spiritual, dapat ibigay ko ang parusa. Huwag ka magalala, hindi kita papatayin. Dahil may anak ka 7 taon na babae.
at inutusan ka ng kaibigan mo para lang ito'y pagdasal at lagyan ng bato at kunin ng buhok. Sa araw nito'y natutulog ka. Sige. Meron pa wala na? Nung nanay tatay mo, nasaan sila ngayon? Wala na sila. Patay na sila lahat? Ilang kayo magkakapatid? Ikaw magdarasal, at ikaw magkukulang. Apa. Apat. Ikaw ang panganay? Puso. Bunso? Sige. Ano ang panganay? Lalaki, babae? May asawa na siya? Wala rin? Meron pa wala na? Tinatanong kita, meron pa wala na? Wala na. Wala nang bato sa balikat niya? Wala na. Tinanggal ko na. Salamat. Sa araw na ito, ibigay ang parusa magnetiko. Pasintabi mag-elaiya. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Nasa kanya po ang kadiliman at humingi po ko bilang alipin mo ng liwanag at kapayapaan. At ibinibigay ko ang pasya nito, Panginoong Kristo, sa inyo. Sa pangalan ng aking Ama na sa Yesu Kristo. Amen. Bigyan ng bisang liwanag at kapayapaan ang kanyang utak at puso. Gising. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Ano ang pangalan mo? AJ. Dilat ka mata. Ibaba mo yung paa mo. Huminga ka na malalim. Bigyan siya ng tubig. Muna, Rada. Pause muna, Rada. Mayroon siya ng tubig. Kaya lalaki. Babae. Nasaan ka ngayon? Andito po. Sino katabi mo? Ako. Ngayon, ano oras? Kanina ka pa ba nakaupo dyan? Kanina ka pa nakaupo rito? Ngayon lang. Ilan anak mo? Isa. Ilan asawa mo? Wala po asawa. Ano anak mo? Lalaki. Ilang taon na? 10. 11 o target 10? 10. Ilan kayo magkakapatid? Walo po. Eh, sabi mo, 4 lang kayo. Ano pangalan sa 8? Babae, lalaki? Babae po. Eh, sabi mo, lalaki. Tapos sabi mo, nahihiga ka dyan, natutulog ka. Sabi mo, anak mo, babae, 11 years old. 7. Ay, 7 years old, babae, anak mo. Ano sabi niya? Ayan, mga kasama mo, stable lahat yan, oh. Ang dami-dami niya. Yung nakapikit ka, saan ka nakapunta? Madiling maliwanag. Maliwanag. Ngayon, di ba sabi mo, sobrang bigat ng tingnan mo, parang may nakadagan. Iangat mo yung kamay mo ngayon. Dalawa. Ang pinagay ba? Magaan na po. Yung ulo mo, tingnan mo masakit pa. Ano ba trabaho mo? Pamadalsa. Saan ka nakatira? Mabalik. Diba dito is Quezon City? Wala na. No comment na ako. Yun na lang yung saksi, oh. Yung mga kapatid. Kaway-kaway. Yan. Panoorin mo na lang sarili mo sa kanila. Wala na sakit. Naalala mo ito, dini na ko, tayo ka. Wala na. Sige. Kasi kanina, ginaganyan-ganyan kita, bigla ka nang inig. Hinanap mo, manginginig ka ulit, pikit. Ano, wala na, parang tingnan ko. Kanina, ginagano-gano na kita. Tapos sabi mo, wala na. Pikit. Salamat ka. Wala na, taga-sakit? Hindi ka natutulog dyan? Hindi mo kasama anak kong matulog dito? Sino katabi mo? Multo?